to cake decorating and cooking. Hello mga friendship! This time, I bake different size of cake base. 5, 6, and 8 inches round size of the cake base. Why I do that mga friendship? Because this time we will make Princess Belle cake. At this moment of time mga friendship, sinusukat ko kung gaano kataas ang doll. So ayan, kasya pa ang isang patong. So sige, ilalagay na natin ang isang patong pa. After tansya-tansya, butasan na natin ang gitna. Mga friendship, baka may hindi pa nakakapag-subscribe sa inyo dyan, baka pwedeng makahingi ng like, subscribe, and click the notification bell for more updates. Let's shoot the Barbie doll. Siya nga pala mga friendship, inuna ko ang aking cupcake sa paggawa na makikita sa unang video. At ang continuation naman ng video ito ay makikita sa aking live. Just go to my channel and click the live. Then, select the Princess Belle cake. Mga friendship, dahil ang Barbie ito ay ita-travel, kailangan natin i-secure ang kanyang stability. We still need to put 2 dowel on both sides. As you can see mga friendship, may sobra yung dowel na nilagay ko. That is because yung trinim ko na edges of the cake ay ipapatong ko uli doon sa gilid ng Barbie, sa may part ng bewang ni Barbie. Yan po yung sinasabi ko, ipapatong ko uli doon sa may bewang ni Barbie. So mga friendship, hanggang dito na lang ang aking video. This is how to stock a Barbie cake. Makikita nyo po ang karugtong na video nito sa aking live. Live nyo po yun makikita mga friendship. Walang cut-cut po yun. Especially how to make that curve ng gown ni Belle. May pa-curve-curve. Kita nyo po yun dun sa live. Please don't forget to subscribe and click the notification bell. Paki-like na din mga friendship. I hope you enjoy my video mga friendship at may natutunan